Brigada Carlo Sarino ba report? Brigada Carlo, brigada mo. Brigada! Live report! Nagpakitang gilas ang masubra 100 nga mga inmates han Aboy ug Leyte Regional Prison hagin buhat nga 52nd LRP founding anniversary. Han mao nga prisuhan makikita han mao nga presentasyon kon pati unanhon na taganhin kalipay ang mga bisita ng personahen Regional Prison han maabot 105 nga inmates ngan makikita gyapayra ang kalipay haira ginpakita nga talento. Sumala naman kan Correction Officer 1 Raul Calda komo mangolo han aktibidad og sa may mugso ang dancing inmates nagdodumara anay hiyahin interview ngan didto na niya nababaruan ang mga tagsa-tagsa nga talentohan mga PDL. 2 to 3 weeks siguro kami na pa-practice gabi-gabi. Siyempre, hindi naman lahat ng nagsayaw doon, lahat mga dancers. So may mga talaga matagal makakuha. So pinupukusan ko 'yun kasi kung pakisamahan natin 'yan ng kabulustugan din yung ibabalik sa atin. Kung pakisamahan natin 'yan sila na i-treat natin sila as human being, ayun, din ang babalik sa atin. Samtang nagpaabot naman ng pasasalamat, Correction Superintendent Jose Marie Alambro, Acting Superintendent ng Leyte Regional Prison, Sumalacan Alambro. This is the first time nga nagkamay-ada hinsugad nga aktibidad, hama o nga pasilidad. Sa isip ko, is very timely na ma-upgrade ang LRP, hindi lamang sa mga offices, kundi pati sa mga activity natin katulad nito. Pinopromote kasi natin yung camaraderie, lalo na sa mga uniform personnel, para merong pagdating ng panahon, makikita natin na yung unity nandiyan siya. May namduman nga nagdumara manggod ang nasami nga buhatan, haira ka 52nd founding anniversary, kakulop Enero 27, ngan magpapadayon ang mga aktibidad, tubdob Enero 31, 2025, nga may tema nga pag-asa ay makakamit sa pagtutulungan at pagkakaisa para sa maliwanag na kinabukasan, bagong Pilipino, bagong Pilipinas. In the heart of changing lives, inihi Brigada Carlo Sarino, han 93.5 Brigada News FM Tacloban, the Music News Authority.